Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So yan mga kabeli, tuloy na tayo sa ating event. So Apalit, Pampanga tayo. Magluluto tayo ng butterfly squid, pork dinuguan, saka natural. Mawawala ba si chicken spaghetti, di ba, Jampol? Opo, mga kabeli lang po. Parang malata ka. Opo, Ha? chicken spaghetti na. Yung pandinuguan, tapos bunutin mo yung freezer, ha? So bago tayo tumuloy sa ating event, so pasasayain muna natin ang Team KABELLY natin yan. So merong isa sa mga team natin ang magsasayaw ngayon. Yan, habang kumakanta ang Team KABELLY natin. Yepoy, saka Jampol, dito muna kaya. Dali. Isang mabilis lang to. At least mga 5 minutes man lang. Yeah. Ayos yun. Okay. Game, Kel. Dito ka sa gitna. Dala. Sayaw Michael, sayaw Michael, sayaw Michael, sayaw Michael. Tingnan na. Tingnan na. Oh, kanta na lang, kanta na lang. Kanta kami birthday na lang. Ilan days kang absent? Ano, 5. Bakit? Anong dahilan? Anong kaso? Lasing. Laseng. Yun ang masama, no? Tapos nawalan ka pa ng cellphone, sinangla mo. Belly, yan. May usapan namin ni Michael. So, doon sa unang video ko, makikita nyo po kung anong dahilan at kung bakit ko siya kinausap. Yan, di ba, ka-baby? Ba't ang ganda mo? Ano sabi mo kay Kuya Michael mo? Din. Ano sabi mo kay Kuya Michael? Hindi mo alam. Sabihin mo, sangla, bye. Okay mga kabeli, yan Tita Linda Kiros. Yan Tita Linda Kiros, on the way na kami for papalit. Yan yan so, lagay nyo sa ano yan, sa cooler. Yun no, dalandan soda. Dalandan soda yan din. Yan, masarap yan na. Ha? Oh, para itanda yan po tumakay. Wala na ba tayong ibang cooler? Okay mga kabeli, pasasayin muna natin yung KABELLY. Yan Jepoy, 500. Mag-thank you kay Tita Linda. So siya yung sumagot ng araw nyo ngayon. Thank you po. So, Jampol. Thank you po, Tita Linda. Sama ka pare. Opo. Thank you po, Tita Linda. Hey Ingo, dahil ikaw ang bago sa team. Kapalit ko Michael. Maraming salamat po, Tita Linda. Okay, mga KABELLY, tuloy na tayo. Let's go team. Aliso tayo. Bakit? Ba't tatawa kaya? Wala po si Michael. Parang wala po si Michael ata. Hindi, pinaglilinis ko ng alulod yan eh. Maiwa pala. So Tita Linda, ayan, bibigyan din natin si Michael kahit parating absent. So wala siya sa schedule, pero bigla siyang pumasok. Abonado ako, Gel. Salamat po, Dalinda. Inom ka uli, may pera ka uli, ha? Hindi po. Yung damit mo, baka maiwan na naman dyan. Yung isang damit mo nasaan? Yung naiwan sa sasakyan. Yan, pinampahid ni paring Kipid doon sa mantika doon sa event nung nakaraan, kalabasan. Hindi po. Ha? Alam ko kung galing kay Kuya Roy yun eh. Oh, Kuya Roy, yung damit mo iniiwan ko saan. Oo, nakalimutan ko lang po. Ay, ba't nakalimutan mo? Absent. Michael, yung usapan natin, yan. seryoso ako ha. Isa na lang. Salamat. Salamat. Nakailang ulit na ba? Jo, ngayon lang eh. Sumpa ka sa vlog. Ganun na. Ako po ako. Ay, dali. Hindi po yun oh. Samahan ka namin. Si Jeff ay bully ano. Tara, Ay mga belly, let's go. Okay, basta't masaya lang tayo mga kabeli. Pero yung usapan namin ni Michael, di pa pwede mabali yun. So, pagpapasko lang ngayon kaya tuloy lang siya. Yung cellphone nakasangla eh, kabibigay ko lang, wala pa isang buwan yun. Michael, mahawa ka naman sa akin. Tapos sasabihin mo, tutumbusin ko.
Salamat po. Salamat. Ate, kay mga kabeli, tuloy na tayo. Nandito na tayo. So 1:30. Nag-traffic tayo ng konti sa Florida area. Mga 20 minutes siguro tayo na-stuck sa traffic. Finally, nandito na tayo. Ayan. Finally, nakarating dyan. Mga kabeli, nandito na tayo sa Apalit. Ayan, Leonardo, anong lugar to? Gaya. Nanong baryo na? Sulipan. Ayan, Barangay Suliban, Apalit, Pampanga, mga kabeli. Si Kuya Leonardo, tapos si Tita Linda, shoutout sa'yo. Ayan. Shoutout to si Tita Linda. Asa si Monay? Monay, Monay, yun po si Monay. Monay, halika. Biniling ka sa akin ni Tita Linda mo. Yun oh. Yun si Monay. Sila yung ano ni Tita Linda, kuya. Halaga niya, yung mga ito. Yun. So ang istorya na ito mga kabeli, na kita ni Tita Linda yung pamilya ni Monay. Tapos dito pinatira, binigyan ng negosyo. Yan, nagtitinda-tinda daw sila ng mga buko, mga fishball. Monay, ikaw ba si Monay? Ilan taon ka na? 10 po. Birthday mo? Bukas ngayon? Bukas. Ayan. Alam mo ba may pinadalang cake sa'yo si Tita Linda mo? Tol, nasan yung cake? Belly, bigay na natin yung cake ni Monay. Bakit ba tinawag ka Monay? Kasi yung Monay sa amin, ano eh, tinapay. Buksan mo, pakita natin. Yan o. Binoling ko. Ayan. Alay, binol. Tol, gupitin mo na. Hey, yan o. Ganda ng lugar mga belly, mahangin. Ayan. Ayan, best friend niyo po si Tita Linda. Anong pangalan niyo po? Nieves. Nieves. Madam Red. Ayun, Madam Red. Mahilig kayo sa pula. Opo. Ayun. Sige po, sige po. Kaya Thank kami you. mag-best friend yan. Okay po. Shoutout niyo po, Tita Linda. Best friend, BFF, eto na ha, may klase ko ng 3, alam mo na. Dapat ng 2:30, kapo na ako ha. Pero thank you, kumakain ako. Ayun, nagpizza Kayo siya. po ba yan kayo po si Cap? Apo, kami po. Ayan. Apo. Sinasabi niya kayo. Apo, yan na. Kaya kayo sa YouTube. Apo, YouTuber po kami. Yan, doon po kami nakita. Yan, nanay. BFF, thank you ha. Nanay, mabait tumatalikod kayo. Ano nyo po siya? Barkada. Hello baby. Hello po, hello. Hello. Yun.
Anong pangalan mo? Ha? Ano po ni Tita Linda? Kapitbahay. Ayun, kapitbahay. Okay mga kabeli, balikan natin si Monay. Si Monay na masarap pag linagyan mo ng keso. Ayun. Silipin mo yung cake mo. Yun o. Happy birthday Monay. Monay talaga pinulagay o. Okay. Ayos. Thank you muna kay Tita Linda mo. Thank you po, Ate Linda. Yan. Ano masasabi mo kay Tita Linda mo? Ha? Mabait ba? Opo. Pinatira kayo dito ano? Ayan, ng libre. Nag-aaral ka? Opo. Anong grade mo? 5 po. Grade 5. Okay, pagbatihan mo yung pag-aaral ha. Okay. Ikaw, ano masasabi mo? Happy birthday po, Monay. Monay? So mga kabeli, ang Monay sa Kapampangan is tinapay. Yun yung tinatawag na buns. Sabi, pag Monay kasi yun. Di ba? Ganun yan? Opo, mga kabeli. Ayun. Okay mga kabeli, magsiset lang tayo. Tapos, merienda daw. Yan, nagsiset na yung team kabeli natin. Apo tita, okay lang. Yan, tapos may bisita tayo. Anong pangalan mo? Michael po. Hello po. Michael, ayan, si Michael po. Ilan taong ka na? 37 po. 37. So yan, gusto niya sumama sa team. Sinama natin mga kabeli. So sa 1 week na wala ka sa team, anong nangyari sa buhay mo? Wala po. Ha? Meron? Ay, Paul. Ano pa eh? Eto. Nakalimutan naman yung dalawa. Ha? Ha? Wala na sa sakyan. Patay. Kawa, Beli. Kailangan signature daw ni nanay. So viewers natin, taga rito, kapitbahay. Hoy, talikod. Dinuguan po. Totoo. Talagyan po natin. Ayan na. Sino ba? Dati naka-orange na yun. Pirma ka, Jampol. So mga Bel, si cameraman naman. Ayan, signature daw sabi ni nanay sa lahat ng member. Opo. Kabeli dito. Opo, tita. Uy, kayo nabiyabi ka. Thank you po. Mga Beli, mahangin kaya linagyan ng plywood ni Kuya para yung impact ng hangin sobrang lakas. So para madali tayo makaluto. Okay? Nanay, anong pangalan? Ako? Opo. Apalit, shout out. Thank you. Matagal kayo na sumusubaybay sa Oo naman. Hello. Nahanap niya si Sikat na Jan Jan. sikat to. Hindi nga ako pinansin. Picture niya ako. Oo nga, dire-diretso ako dito. Thank you po, thank Kumusta you. po? Yan, Masarap po ang luto ng KABELLY. Thank you po, Lagi thank po you. silang nagluluto. Yan, thank you nanay. Salamat. Salamat din po. Opo, ayan, nagpapa-autograph siya kaya sa mga team KABELLY. First time kitang Na-meet, opo, ayan. kaya nga yung pinicture ako. Opo, thank you po. Okay, Belly, start na tayo magluto. So ayan, nagpapakulo na ng pasta. Si paring, sino ba nagpapakulo? Jampol? Ayan, si Michael. Kel, pag kumuluto, lipat natin sa mga KABELLY. Ayan na. Ano nangyari sa kalan? Naiwan. Ayan, naiwan. Naiwan sa Pampanga. Okay, at least may isa naman tayo high pressure. Madaling gawa ng paraan. Basta may isa. High pressure natin nadala. Ayan. Okay, game. Kumulo na. Ayun nga, very start na tayo. So ayun mga kabeli, meron tayong dinuguan na 1 kilo tapos butterfly squid 2 kilo.
So ayun mga belly, start na tayo sa spaghetti. Walang kamatayang spaghetti. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako magsasawa magluluto. Pagbata ang pakakainin natin. Yan. Start tayo spaghetti sauce. Habang nagpapakulo na, pasta si Michael. Yo po mga kabeli. So ayun mga belly, napapansin nyo may plywood sa harap dahil malakas yung hangin dito. So medyo na yung pag-init ng kawali natin. Naglagay si Kuya. Hey, butter! Dati siya agad dati. Garlic. Onion. Ang tawag si Puyas ganyan. So mga guys, susutay natin to, tapos lalagay na natin yung giniling natin. So mga bele, pork giniling. Black pepper. Ay, pala din. Chicken cube. Natin sa chicken powder tama. Iodized salt. Oil sa chicken powder. Ang chicken, madami na. Very maglalagay tayo ng chicken powder. Si Michael, sa lahat na nakamiss kay Michael, ito yung pagmumukha. Yo po. Mama chup-chup po. Ayan mga beli, may usapan kami nito. Saksi kayo sa usapan namin. Yan. Thank you po, thank you. Chef, thank you. Okay mga beli, pwede na natin lagay yung sauce. Sa mga beli, 200 full pack ang gagawin natin. So meron tayong 8 kilos spaghetti. Yan na, para sa 200 full pack. Tapos meron tayong sasabay na mineral water, pamimigay natin. Tanggalin mo. Ketchup ton. So yung mga pwede lalagyan ko ng keso. So 18 years ang gamit natin. Maglalagay tayong ketchup. Mga bele, brown sugar. Dali magdadagdag pa tayo ng black pepper powder. Dadagdag tayo tubig para dumami yung sauce natin. Mga belly, pakukuloan ko lang tawagin na yung sauce natin. So lalagay na natin yung hot sauce. Pare. Buhos mo ka.
ating spaghetti. So, titikman na ni Michael. So, samahan na kami kay Michael kung paano tumikim si Michael. Mamaya daw sasayaw si Michael. Masarap po mga kabeli. Yummy, yummy po, yummy. Dalawang kamay. Sarap po. Okay mga kabeli. Okay na to. Ayan. Kaling kulo na lang mga kabeli. Michael. Gembot. Parang Kimbe, bakit tinatawag ng spaghetti yan? Mahaba. Mahaba yung noodles. Bakit yung same sauce lang naman gamit? Yung macaroni salad. Pag ginamit mo is baked mac. Iba yung sauce ng puti po, di ba? Hindi. Binibake siya. Hindi. Meron yung baked mac na ginagamitan lang ng torch or microwave. Ewan ko po eh. I-search ko po sa Google bukas. Kaya mga kabeli, sa totoo lang, pwede nyo gamitin to kung magbe-bake mac kayo, tapos gagawa lang kayo ng white sauce. Tapos kahit i-open nyo na lang kung pambahay lang, kahit wala kayong oven. Torch. Hindi, torch stove pwede din. So, maraming klase kasi ang bake mac. Yan, kung wala yung oven, microwave, pwede po. Thank you po sa kalaman, mga kabeli. Okay mga kabeli, naka-isang set na tayo ng ating fried chicken. So yung fried chicken natin mga kabeli, nasa 22 kilos. Ay, balikan natin mga ilang cameraman. Mga 5 minutes. Yan, tumama din. Okay mga kabeli, balikan natin. Merienda muna tayo. Pakita mo yung ginanda merienda sa atin. Cameraman. Shout out po kay Jay Cortez ng Hong Kong. Yan, ingat po kayo dyan. God bless. Merienda tayo mga kabeli. Okay mga kabeli, mag-merienda muna ang team kabeli natin. Ayan o. Pizza. Yun. Thank you Tita Linda. Maraming salamat. Pizza. Eh, tibok-tibok mga kabeli. So ito, tibok-tibok kung tawagin niya. Ngayon, bibira na lang gumagawa ng tibok-tibok eh. Ayan, nanay. May latik yan. Nay, kayo po, kayo sabay po kayo sa amin. Nakakain na po namin. Nga po. Hello. Tapos may buko mga belly. Belly, okay na yung manok natin. So magre-ready na rin sila para pag-food pack. Pagkita mo yung mga bata doon. Mag-swimming. Hello. Sino ay maganda? Yung maganda. Maganda.
Yung mga Bering, start na si Kuya Boys ha. Ano na tayo boy? Dinuguan po mga kabeli. Nice po. Kabeli, lagyan na natin yung pork natin sa dinuguan. Balikan natin. After 5 minutes po mga kabeli. Mga kabeli, okay na po. Pag-isa natin. Lalagay na tayong dugo mga kabeli. Sa mga kapeli, yung dugo na to, may suka. So, linama sa suka itong dugo para mawala yung sa maging malabtaw. So, hubos natin mga kabeli. Bubulong natin. Huwag po natin tigilan sa pagalo yung dinuguan natin, baka mabuo pa mga kabeli. Kailangan po dire-diretso yung pagalo. Ayos po mga kabeli. Para na yung chicken powder. Lalagay tayo kasi mga kabeli. 1 kutsara lang po. Tapos ano po, chicken powder po mga kabeli. Haluin po na natin mga kabeli. Huwag po natin tigilan sa pagalo.
po mga kabeli. Ay sa mga kabeli, lumalapot na po ako mga kabeli oh. Lalagay tayo sa mga kabeli, half ladder lang po. Yung sili po, kulay po sili natin, request ng ano. Cocktail po. Lalagay po natin. Makukuloy na naman ito mga kabeli, tapos ayos na. Pwede na, ready to eat na mga kabeli. Ano mo? Mga kabeli, pwede na tayo mag-start ng mamimigay. So naka 125 na. So habang nagluluto tayo rito, namimigay na sila. Okay na yan. So 75 na lang yung nakapot natin. Saan ko lang pal? Video ko. Pagkatapos yan, malalaki na ano. Uy, alin yung pipe? Uy, tinidor! Uy, dito! Hello po mga kabeli. Thank you kayo. Thank you po! Sino po muna? Ayos po, mineral mga kabeli.
Pwede po bumalik. Pwede po bumalik. Pwede po bumalik, oy. Tao po. Shout out. Shout out. Ano mga? Shout out po sa spaghetti. Sa tinabayan. Kawawa yun nandito. Ay. Hello po. Kamusta po? Hello. Hello po, I love you. Hello, love you. Hey, happy birthday nga pala, Beverly Kiambao. Tama po ba? February? Ayan na, January 22. Advance happy birthday, Beverly Kiambao. Thank you. Pwede mag-ipon. Shout out sa spaghetti. Alright. Go. Ay, atay mo ka ng pwesto kung saan kita na. Mga kabeli ako kining pork dinuguan ni Jepoy. So 1 kilo mga kabeli. Ano pa naman? So ito mga kabeli, yung ating pork dinuguan. Wala pong asukal to, so may natural siyang asin. Mga kabeli, tapos na tayo mag-charity. So ubos na rin yung pinamimigay natin chicken spaghetti. So butterfly squid na lang, last na to, tapos uwihan na. So 2 kilos, kaya lang oversize yung nakuha nating puset. So ito yung lumot, puset lumot. 2 kilos, tapos 1 kilong pork dinuguan. Ayos. So ayan mga kabeli, tapos na tayo magluto. So tapos na rin tayo mag-feeding. Saka yung butterfly squid, saka dinuguan nila, okay na rin. So mga kabeli, magpapasalamat lang tayo kay Ate Linda, yan, Kiros, yan, marami Garcia, yan, shoutout po. Saka sa pamilya nyo na napaka-entertain, yan. Yan, di kami pinabayaan, mula na kanina dumating kami, pinakain kami. Tapos may pabawon pang pizza, ayun, pauwi, ayan. Okay? Ay, pasalamat lang tayo sa kay Kuya Leonard. Leonard po, ano?
Ayan, thank you kuya. Maraming salamat. Thank you sa pag-asikaso sa amin. Salamat din po. Ayan. So yung bisita ko. Thank you Michael. Ayan na, shoutout natin si Ate Linda. Hello, ate. Thank you very much. Kabeli, thank you. Welcome po. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Siyempre. Ingat ang lahat. Yan, marami naman tayong batang nabusog. Thank you, God bless all. Thank you, God bless all.